two. Nara na! Yay! Kinain niya. Etong deer ka. Deer crackers! Yes! Arigatou gozaimashita! There's the deers! Eating the deers. The deers are here. We're here at Nara Deer Park. Ayan na sila. Madala kami yung crockers. Attack na sila. Mrs. Nagbabaw yung mga deers. Magagalang sila. Magalang asa. Arigato. Uh-oh, someone's coming. Oh no, he pooped. Dapat nagbabaw ka. Ayan guys, sumakay kami ng Rickshaw. 7,000 yen for 25 minutes. Ang aming rider ay si Kento. Okay. Sigaw sila. Okay. Let's go. Let's go. At the shrine in front of you, there is a god who becomes a good cook when a woman goes there. Oh! In Japan, it is said that if you grab a man's stomach, he will fall in love with a woman who is good at cooking. Ay. これをどのくらい続けていますか? ああ。私はこの仕事を始めて11 It's been 11 years since I started this job. Wow! 11 years! Sugoi! Boy! With a height of about 50 meters, it is the tallest building in Nara Prefecture. 50 meters. Parang mo ano, who's taking care of the deers?
誰が鹿の世話をしているのですか？おー。鹿たちは誰も飼育していません。No one raises deer. Yes, sauce. It's cheaper. Wow. Good, ah? Ayusin Kasi ganun katamis. Ayusin Right? Eto guys, nag-try kami ng ibang ramen shop aside from Ramenaki. Local ramen shop siya, malapit sa Ark Hotel. Masarap naman yung ramen nila. Medyo naalatan lang ako. Pero may solusyon sila doon. Pwede mong palabnawin yung soup para hindi siya ganun kaalat. Sasabihin mo lang sa kanila. Hello, you want to buy this one? This one is a special one. Only season only. Only this 1 year, 1 time only. Finish This already. one. 2,000 inside have 5 packets special. Oh. Very, very oishi. Ayusin, ah? Yes, very oishi. This one is original. This one is a very special. 1 year, 1 time. Aha. Natin ang strawberry na coated with sugar. Wow. 100 yen. Wow. Let's taste. Oh my God. Sarap! Oh my goodness. Nakaulit? Ang sarap! Next time, oh my goodness. Ang sarap pa! Oo nga, ang galing. Hindi na matis. Kagat na ako. Hi guys! So nasa Moss Burger kami before kami magpunta sa Kansai International Airport. So kahapon din ako nag-vlog. Nag-gano na kami, shopping. Sabi ng asawa. Bumili ng pasalubong, tsaka pagkain, kahapon. Lakad-lakad lang sa Dotonbori. Tapos natikman na namin yung parang strawberry na sarap. Strawberry na coated ng sugar. Ang hirap lang makahanap doon. Kung alam, ang sarap niya talaga. Ang Parang tamis kasi. strawberry na banana cube. Oo, pero matamis kasi yung strawberry nila, hindi maasim. Parang siyang strawberry cube. So ngayon, kain kami sa Moss Burger. And then, punta na kami sa Kansai. 7 p.m. pa naman yung flight namin. 10 lang ngayon. Pero yun, medyo sisikmura rin ako today. So, praying that everything goes well. Tomorrow yung dating namin sa Pilipinas kasi meron kaming connecting sa Taipei. See you in Taipei. Yes, see you in Taipei. Tour namin kayo. So guys, ito yung Moss Burger. Alam ko may Moss Burger na sa Philippines. Tama ba? May most cookies din. No, iba yung mga cookies. Ayun siya. Parang shrimp. Yung una kong in-order nung isang araw is yung lemon something. Hindi ko nagustuhan kasi masyado maasim sa tiyan ko, nasuka ako. Ito magkaibang hindi ko rin alam masyado kung ano siya. Pero magkaibang flavor yung tinano ko para pag hindi ko nagustuhan, palit kami ni Maki. Ayan guys, nandito kami sa station Izumisano. Station ng Naligaw. Bumaba kami kasi yung nasakyan namin rapid siya pero hindi siya hihinto ng Kansai. Napasakay kasi kami na mas maaga 3 minutes. So ngayon hinihintay namin yung pa-airport 9 minutes. Saglit lang naman siguro yun. Ano naman na? 11:52 na. So 7 minutes na lang.
Ayan ang aming mga bagahe. Hi ka, madam. Ay, madam. Hi ka, sir. Sir Maki, mag-hi ka. Ayan. So guys, dito na tayo sa Kansai International Airport. Ayun ang aking hubby. And ito yung binili namin sa upuan. Doon sa Yodobashi camera. Ano ko? Sitting pretty. Kasi 1 o'clock pa lang. 12:55. 4:30 pa yung check-in. 7:30 yung flight. Ayan. So, prinsesa tayo. Nandito na doon tayo dito. Nandun na ating husband. At naka-upo tayo. Chill tayo dito. Sa International Airport Terminal 1. Ayan. Maghanap tayo ng pagkain. Kasi dun sa may check-in area ng International Airport, walang food. Ang Hunger Games na. So yan guys, boarded na kami ng China Airlines. Connecting namin sa Taipei. Bye bye Japan. See you again soon. Diba? Makabalik ulit kami dyan with the kids.